Hello, good morning. Andito na po tayo ngayon sa Calbayog. A few inches later. So, dito na po tayo ngayon sa Biri. Ito po, first meal. Ano sa'yo Tagalog sa Bagnaw? Malamig, maginaw. Maginaw na to. Kami lang pong tatlo, missing in action po yung isa kasi. Uy, magtubig mo. Dinner is served. One shrimp and isang bandihadong hipo. Rice. Bihon. Bihon. Pareho rin na. Ay, bihon. Hipon. Tomorrow. First stop sa rock formation is dinhilapit sa Bell at Night Dash. Muni ang view diri Pacific Ocean with a touch of spice. Very nice dito sa Biri. Ang ganda guys! Ang ganda! Amazing! Tingnan ko, tilawan ako ha. Sige, tilawan mo. Anong lasa? Parang meron pang mga ibang bato doon, pero hindi na siya accessible. Sabi ng guide. So, yun. Ang sa'yo nga, nani? Buro balon. Local name namin, hindi ko na ano mo. Sugot mo, dato kayo mo eh. Ani kadag ko yung force.